Hi mga kaibon, welcome back po sa channel natin. Ibon at iba pa, sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos natin na ina-upload every week. At syempre para updated kayo sa mundo ng pag-ibon. Ngayong week na to mga kaibon, may simpleng pag-uusapan lang tayo. Pero ang pag-uusapan natin is napaka-importante po nito kahit simple lang. Kasi ito po yung nangyayari sa industriya ng pag-iibon ngayon. Ang pag-uusapan natin mga kaibon is tungkol sa price war. Price war ang pag-uusapan natin mga kaibon. Ibig sabihin, labanan ng presyo. Bakit kaya nakaka-apekto at bakit kaya kailangan natin pag-usapan to mga kaibon? Okay? I-discuss natin yan mga kaibon, pero syempre bago natin i-discuss yung topic natin na napakaganda, sa shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Kasi dahil po sa inyo, nagpapatuloy po si Ibon at iba pa. Maraming salamat po mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre shoutout na tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Paulit-ulit akong nagpapasalamat po sa inyo mga kaibon kasi nagpapatuloy po tayo dahil sa inyo. Shoutout po kay kaibon Angelo Villena, Alan Flores, Andy Sunga ng Pampanga, Elijah Wood, Avery Nutundo, Rookie D. Lima, ENC Mini Avery ng Gapan, Mark John Basco, Mark Joseph Caparas ng Bataan, Edgar Bintor, KJ Mini Avery ng Samar, Randy Mandras, Noli Bautista, Glenn Garon, Nani Hervasio ng Taytay, Edwin Reyes, SLH Avery, Ernie Tan. Shoutout sa Pligaria Business, Jobert sa JTV, Jarel Avery ng Valenzuela, Ero Avery, Edmond, MJ, Jeff, Alvin, Pacdo, Ryan, Elibert, Mark, Early Alfonso ng Apalit, Rick Ordonio ng Caloocan, Mika Umayka Gabat ng Sorsogon, Silver Avery ng Bacolod City, sa mga taga-Bacolod dyan, City of Smiles. Ingat kayo dyan, ingat po kayo dyan. Richard Linga ng Bukawi. Shout out sa RNC Mini Avery ni Clark Elizondo of Bicol, Nathaniel Layan, Jeffrey Cooper ng Santa Rosa, Laguna, QC Girl, DCB Avery, Ram Avery, Leo Lunaria, Mini Avery, kay Kaibon Cherry Lapu-Lapu, Lloyd Aldrex Lunaria, Luis Lane Fernandez, at kay Kaibon Paul Francisco. Maraming salamat po mga kaibon sa suporta nyo. Ay mga kaibon, ngayon uusapan na natin yung napakagandang topic natin for this week, Holy Week mga kaibon. At ingat po sa mga uwi ng probinsya, sa mga bahay-bahay natin, relax po tayo. Napagandang topic nito, price war o labanan ng presyo. Pag-uusapan natin to. Pero bago natin pag-usapan to mga kaibon, may isang mainit-init na balita sa Facebook ngayon, sa mga group, Lovebirds group ngayon. May isang vlogger na taga Bukawi nagka-issue kasi nagbenta siya ng ibon. Ang karga ng ibon, sabi niya, opaline split yellow face. Tapos ginamitan ng leg band ng kilalang breeder sa Pampanga. Nung kinonfirm ng buyer sa kilalang breeder, sinabi na wala siyang ibon na binenta sa taong yon o sa vlogger na yon. Kaya ngayon naging issue yan kasi ang ibon na yon normal lang, tapos binili ng, alam ko 40,000 ang bili sa ibon na yon mga kaibon. Kaya bago magbitaw ng mga ganong kalaki, ingat-ingat po mga kaibon. Okay mga kaibon, yung vlogger na to, marami na palang issue to nung unang panahon pa. At dahil na nangyayari to, hindi naman tayo natutuwa dahil na nangyayari to mga kaibon. Sana po maayos nila to kasi pwede namang ayusin to mga kaibon. Pero kung paulit-ulit na at ito na talaga yung ginagawa niya, baka may dapat na baguhin dito mga kaibon. Hindi ko nang pangangalanan mga kaibon. Kung nakasubaybay kayo sa Facebook, alam nyo kung sino tong vlogger nito na may pwesto sa Bukawi mga kaibon. Okay?
Dako na tayo mga kaibon sa topic natin, price war o labanan ng presyo. Napakagandang topic nito mga kaibon kasi ito yung nangyayari sa mundo ng pag-iibon ngayon mga kaibon. Honestly, kahit saan naman may price war, labanan ng presyo. Ang kagandahan lang sa kanila, katulad for example sa palengke, kagandahan lang sa palengke, may limit sila mga kaibon, may nagmo-monitor ng presyo nila doon. Hindi pwedeng sobrang taas, hindi pwedeng sobrang baba. May DTI po na survey o nag-iikot doon sa presyo nila. Kaya okay doon. Dako naman tayo dito sa mga food park. Diba? Grabing food park noong unang panahon mga kaibon. Sobrang sikat ng food park. Tapos biglang nagka-pandemic. Nung nagka-pandemic, diba karamihan nagsara, karamihan nalugi din. Pero bago mangyari yun mga kaibon, may price war na talaga mga kaibon. Ano ba yung price war mga kaibon o labanan ng presyo? Ang labanan ng presyo mga kaibon, maganda sana to eh. To be honest, maganda sana to kung ang presyo na pinaglalaban o labanan ng presyo is pataas. Diba? Pataas yung presyo, napakaganda nun. Pero kung pababa ang pinaglalabanan na presyo dito, pababaan mga kaibon, hindi po maganda. Kasi katulad sa food park nga, sa mga sikat na food park. Kasi ngayon, medyo wala na kayong makikitang food park kasi ganun nga yung nangyari din doon. Ginagawa ko tong halimbawa o example mga kaibon kasi ganito din ang nangyayari sa industriya ng pag-iibon natin. Parehas kayo ng produkto. Wari, nagbebenta siya ng siomai, ikaw nagbebenta din ng siomai. Ang presyo niya doon sa 4 na pirasong siomai is 50 pesos. Eh ngayon, gusto mo yung tao lumipat sa'yo. Ikaw naman, bababaan mo yung presyo mo, gagawin yung 45 pesos. Tapos nalaman niya na ginawa mong 45 pesos yung siomai mo. Tapos nung nalaman niya, ginawa niyang 30 pesos o 35 pesos na lang yung sa kanya, yung siomai niya. Tapos nung nalaman mo na ginawa niyang 35 pesos yung siomai niya, yung sa'yo ginawa mo na lang 30 pesos ang siomai mo. Sa palagay nyo mga kaibon, sa ganyang diskarte o sa ganyang sitwasyon, sino yung talo? Siyempre, yung nagninegosyo ang talo dyan mga kaibon. Kasi po, yung margin nila na tubo, lugi pa. Kasi may binabayaran silang rent, may binabayaran silang tao. Bakit nabigyan natin yung example na yan mga kaibon? Kasi sa ngayon, sa mundo ng pag-iibon, ganun na po ang nangyayari. Ganun na talaga ang nangyayari mga kaibon. Ang sa atin dito mga kaibon, okay lang naman kung magbaba ka ng presyo mo, pero wag mo naman yung pangalandakan sa buong Facebook na ganito yung presyo mo. Kasi masisira at masisira talaga. Kung sa palengke may DTI, sa mundo ng pag-iibon walang DTI po mga kaibon, kanya-kanya. Ang nangyayari kasi dito mga kaibon, sa mga newbie, sa mga bago pa gustong pasukin yung mundo ng pag-iibon, ganito kasi yan mga kaibon, breeder. Ang breeder na yan, kung mabagong mutation, magpapapasok ng ibon yan, magpapa-import ng ibon yan. Kung saan ang bansa yung mutation na yon is bago. Like for example, Indonesia, yung aqua nga, tsaka yellow face nga, pinapapasok yan sa Pilipinas. Kukunin ng breeder. Pag kinuha ng breeder yan, ng source na breeder talaga dito, yung nagpapapasok, ibabato yan sa mga breeder din sa baba niya. Ibig sabihin, pag binato niya yan sa mga bababa na breeder niya, is mataas yung presyo. Kasi nga, papatungan niya rin yan eh. Kasi may shipping din doon. Yung mga tao siyang binayaran doon. Yung susunod na breeder na yon, kukuha yon. Pag kumuha or binatuhan yon, mataas ang presyo nun mga kaibon. Kasi papatungan eh. Pag na-breed nun, nung breeder na yon, nung second breeder, kuwari tayo yon, yung second breeder. Pag na-breed na natin yun mga kaibon, syempre, habulin din natin yung kinapital natin doon mga kaibon, di ba? Depende sa inyo mga kaibon kung gusto niyo talaga, okay lang sa inyo na hindi kayo makabawi, wala namang problema. Pero may iba talagang breeder na gusto rin makabawi, gusto rin makakita kahit papano. Ganun yun mga kaibon eh. Tapos, ang mangyayari nun, yung pangalawang breeder na binatuhan ng ibon, syempre, maghahabol talaga yun mga kaibon. Kaya magkakaroon ng price war. Kasi kung wari, 5 silang binatuhan ng ibon na pare-parehas yung mutation na yun mga kaibon. Siyempre, magpapababaan sila ng presyo para
Yung susunod na breeder naman, sa kanila kumuha mga kaibon. Ganun nung nangyayari. Breeder, ang punot dulo talaga. Tapos may pangalawang breeder, may pangatlong breeder. Tapos may pang-apat na breeder pa yan mga kaibon. Sa mga backyard na talaga, yung kuwari na sa aqua, matagal na ngayon. Nasa magto 2 years na ata yung aqua sa Pilipinas. Kaya yung ibang breeder ngayon, nagkakaroon na rin sila. Kasi yung presyo nga, medyo bumababa na rin talaga. At ang masakit dyan mga kaibon, pag nagkaroon ng price war, nagpababaan na ng presyo, ano nang mangyayari mga kaibon? Sa palagay nyo po, ano nang mangyayari? Di ba napakahirap? Kasi ang ibon natin, binili natin ng sobrang mahal tapos magiging mababa. After that mga kaibon, dito na papasok yung ahente. Pag pumasok ng ahente, yung buying, dito na rin susunod yung bagsakan sa mga tiyangge. Yun sa mga Bukawi, yun sa mga mayroon natin sa Cavite, mayroon na sa Malabon. Yun yung mga kaibon eh. Doon na yun sila papasok. Pero pag pumasok na sila mga kaibon, di ba bibili nila ng mura pa rin sa breeder. Pagdating sa tiyangge, papatungan din naman nila ulit yan mga kaibon. Pero ang kagandahan lang talaga mga kaibon, kung sa breeder, kasi honestly mahirap bumili po sa buy and sell mga kaibon. Kasi sa buy and sell, bibili nila ng ibon, sasabihin sa kanila ganitong ID. Hindi pala yung totoong ID. Kasi buy and sell nga mga kaibon, di ba? Ang sa kanila naman, para mabenta lang, ganun din ang gagawin. Ilalay out lang nila yung ibon, papatungan nila ang ibon dyan. After that, wala na mga kaibon. Kaya ganun ang nangyayari sa industriya ng pag-iibon ngayon. Napakahalaga ng labanan ng presyo o price war mga kaibon, kasi ito po yung presyo na dapat sana maraming breeder na gustong itaas ang presyo. Kahit wag na natin itaas mga kaibon, i-maintain na lang natin mga kaibon ang presyo ng ibon. Kasi pag nawalan na ng value yung ibon balang araw, paano na mga kaibon, di ba? Pero sa mga hobbyist, sa mga hindi naman, sa mga naghahabi lang talaga ng ibon, wala naman silang, hindi naman nila ramdam to eh. Pero sa mga nangapital talaga na gusto rin makabawi kahit papaano, ramdam na ramdam nila to mga kaibon. Kaya ang price war po, hindi po talaga maganda pag pababaan ng presyo. Pero ang price war maganda pag pataasan ng presyo naman ang pag-uusapan. Kasi, di ba, ang papataasan ng presyo, pero malabo po siguro talaga magpataasan ng presyo mga kaibon. Kasi usually, pababaan ng presyo para makakuha ng customer. Pero wala naman pong problema. Basta, huwag naman po ipaalam sa buong Pilipinas o sa buong bird lover community na ganito ang benebenta mo yung ibon. Kasi, parang nakaka-insulto din sa iba mga kaibon. Di ba? Nakaka-insulto din po sa iba na ganun mga kaibon. Respeto po. Napaka-importante po nun. Napaka-importante po ng respeto sa mundo ng pag-ibon. Kasi pag walang respeto po, wala na mga kaibon. Mahirap. Sa mundo ng pag-ibon, masaya. Maganda dito nung una. Sobrang saya mga kaibon. Nakaka-enjoy bawat umaga. Pero patagal ng patagal na pinapasukan na ako mga kanya-kanya kasing gusto eh. Kanya-kanyang may gustong gawin sa industriya ng pag-iibon. Kaya medyo lumalabo ang industriya ng pag-iibon dahil nga sa mga mindset na ganun mga kaibon. Okay? Kung may suggestion po kayo mga kaibon regarding sa price war, kung ano po yung magandang gawin, na kahit huwag na pataasin yung presyo ng ibon, maintain lang natin yung presyo mga kaibon para kahit paano maging masaya pa rin tayo sa ginagawa natin. Diba, maintain lang, huwag naman natin ibagsak talaga, maintain lang. Yun lang mga kaibon. Kung may suggestion kayo o bagong diskarte o bagong kaalaman para maging masaya ulit, kung ma-maintain natin yung presyo ng mga ibon, huwag nang pababaan ng presyo, mag-suggest po kayo mga kaibon. Comment down below mga kaibon. At babasahin natin yan, titingnan natin. Bibigyan natin ng buhay yan mga kaibon. Salamat po mga kaibon. At sana nag-enjoy po kayo sa munting topic natin this week mga kaibon. Stay safe.
At God bless sa inyong lahat mga kaibon. Ibon at iba pa po. Maraming salamat.